siya ang cheese. Ayan. Ready na po ang ating cheese. Ito yung cheese, cheddar cheese. Tapos ito yung wrapper. Hello guys, today's video. Magama ko og kanang sambusa. Nagmanin na ko siya og pangtang kanang wala ni siya og wrapper sa nabitang lumpia. Nagmanin na ko siya og tanggal sa isa karon bitangan ni nako siya og cheese. Nauna na ako siya guys. Na. Sayong siya pero puti. Sarap yan doon. Nga na siya. Kuan sad ko nagtunaw ko og harina para mo para mo dikit. Ito yung sambusa. So, nga na siya. Hello guys. Now guys, nagama na po sambusa ha. Para sa Ramadan. So, dagdagan yung gama kay
good for 1 month. Di pa gadyo ko kaazo haster maggama og sambusa. This is how I do the sambusa. Ano yung palaman, cheese,